Hi guys! So for today's video, papakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa namin. Ngayon nagkokopra sila Mr. Tapos si Manny Rodel naman ay mangunguha siya ng pili. Kaya samahan nyo kami. Tara! Teka lang. Bakit sobrang liwanag? Ayan, so okay na. Hindi na siya masyadong maliwanag. Hindi na tayo parang kinain ng liwanag. So, teka lang. Tara! Ayan, kakatapos ko lang maglaba. Kasong alang makulimlim ang langit. Tara! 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 Sumama ka sa... At po yung kanilang kinakopra. Ayan. Pampirang salang na ini. Pangalawang salang na daw po yan. Tapos, pagkatapos, tapos na. Ay, pupunta na po tayo dito. So, may pili. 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 Tabi, tabi, tabi. Nandun po sa taas si Manny Rodel. Ayun siya sa pili kataas. Ayun, gumagalaw doon yun. Yan, pwede po kayong mamulot dito. Ayan, ang daming hulog yan. Yan. Hindi kita sa camera. Ayan. Ito ang pagtrabaho naman nito bago ibenta. Nilalagyan namin ng mainit na tubig tapos tatanggalin yung balat. Saka ibibilad. Meron pa yan na yan, malaking puro. Marami po yan hanggang dun. Kabila pa. Dito lang tayo. Dahil baka mahulugan tayo. Kita nyo siya guys. Ayun o. Ayun o. Ayun. Asan may kamay ko? Ayun. And so, binalik ko muna sa akin. Dahil hindi nyo naman siya makita. So, ako na lang muna tingnan nyo. Diba? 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 Mamaya, mamumulot tayo. Pili. Pili, pili, pili. Pa tayo yung green. Ayan natin. Patang. Kuha tayo ng kutsilyo. Ay, hindi. Itak pala. Kakain po tayo ng pili. Ganito lang naman yan. Ay, puso. Baralintak pa ako. Baralintak pa ako. Yan. Tapos, ito po yung kakainin nyo. O, daya. Nag-blush ako. Di mo natural yan. It's natural. Ay, may ano? Ayun. May damage. Ayan. Ano? Focus, focus, focus. Focus.
Ramon. Ay, iyo, nag-blush siya, Kriti. Kagayon ko digdingon niyo. Nope. Back sa background lang. Mal picture daw ko digdi. Kagayon, oh. Picture. Mga pagpili. So, uwi muna tayo sa bahay. Dahil hindi pa naman tapos, mamaya babalik na lang tayo doon. Kain tayo ng minatamis na makapuno. Nagluto ako kagabi ng minatamis na makapuno. Ito siya, guys. Yan. Tap. Makita na ba kayo ng makapuno? Kung hindi pa, meron akong video noon. Yung simula nung dumating kami dito, yun yung unang-unang pagkukopera nila. Meron ding nakuhang ganun. Tapos, ngayon, madami siyang nakuhang makapuno. Kaya niluto ko yung dalawa. Shhh! Tara! May mga tao, guys. Shhh! Tara! Sa ano tabi yaton? Pwede man. Magandang hapon po sa inyong lahat. Narito po tayo ngayon sa bayan ng Ginubatan sa ating makakausap si Kuya at ang kanyang guardian na kung saan ating makakapanayam patungkol sa sitwasyon ni Kuya. Cut na lang yan. Edit nyo na lang. Ayun, ang disorder or types of disability niya is trisomy 21. So po, dadiretso na po tayo sa pag-interview kay Kuya Joseph po. So, ngayon po, kamusta ka ngayon, Kuya? So, ang sabi ni Kuya, okay naman po siya. Ayun guys, so umalis na sila. Nag-interview sila tungkol sa may mga disability daw. Mga estudyante, project ata nila. Bali nung una, meron nang pumunta nandito. Tapos, ganun din naman yung interview katulad nung mga tanong nila, parehas din naman. Siguro, project ata nila sa isang subject. Mga education daw sila. Education yung course. Di ko alam kung anong subject. Basta project nila ganun. Babalik tayo doon sa kay Manoy Rodil. Kami na Rodil, titingnan natin kung tapos na siya manguha ng pili. Guardian na. So, tapos na pala siyang manguha ng pili. Kaya dito tayo nakababa na po siya. You know?
Mga hindi di mamurot ta, ano, malinig. Bata arte, mariklom na. Ha? At po guys, mamulot kami ngayon ng pili. Baka iba't makabot sa ibang bata. Para pumunta kita yung tiro. Para pumunta ka mo. Para puro sige. Sabi na nga kay Gus. Imang kasaraday maray sa kutsila day. Init. Maray nga nito. Hay ko. Ito na siya guys, lahat. Ay, di pa pala lahat. May mga pupulutin pa. Tapos, ito. Wait.
Paano pag ano mo kaya, hindi sa irarom, hindi sa ibabaw? Di siya nagabalintok pasiring. Minsan ka nagapay, nagapor trabaho. May parang diba? Pag maawot kaya, so pag tigbasbasa na, kapagal na. Kapagal. Ang kamay ko guys. Okay. Tagaktak pawis. Siguro pag urual daw na murot pili, arog kayo niyo. Tas tagaktak pa ang ano mo. Tapos masiksika pa. Ano? Masanit sa likod. Ayan, i-check pa nila kung meron pa diyang mga nakatago. Nagturok-tok na. Maray na nabutat. Ito na sa irarin. Ayan, sayang naman kasi kapag may naiwan. Dagdag pa sa kilo. Ayan. 25 kilos ning sako, no? So, uwi na kami guys. Dahil gabi na. Ayan, madilim na. Medyo madilim-dilim na. Ayan, so uwi na po kami. Dahil medyo madilim-dilim na rin.
Ayan. Pero eto, hilaw pa daw to. Ayan. Hilaw pa daw. Pipilian pa nila. Yung mga sa ilalim siguro pwede na. Ano yun? Ano yan? Ano daw? Ito yung kamot ko. Ay. Lobat ang cellphone ko. Mag-charge muna ako, guys. So, hanggang dito na lang muna tayo sa ngayon. Hanggang dito muna ang aking vlog. So, don't forget to subscribe, click the notification bell. Please, pakishare nyo na rin po. So, yun lang. Bye!